Rice Terraces. Ang Banao Rice Terraces ay isa sa mga natatanging likas na yaman ng Pilipinas. Narito ang ilang mahahalagang impormasyon tungkol sa kanila. Itinuturing na isa sa mga pinakabata at pinakamalaking istruktura ng pagtatanim ng bigas sa buong mundo. Ang Banao Rice Terraces ay naglalarawan ng matagumpay na pagsasaka sa mga bundok. Ito ay isang mahusay na halimbawa ng sistemang panlipunan at pang-ekonomiyang sistema ng mga katutubong Ifugao. Itinayo ng mga katutubong Ifugao mula pa noong unang milenyo at tinatawag na hagdang-hagdang palayan ng Banao sa kanilang wikang katutubo. Ang mga terraces na ito ay nagpapakita ng malalim na kaugnayan ng mga Ifugao sa kanilang lupang ninuno at ang kanilang mataas na antas ng kaalaman sa agrikultura. Noong 1975, idineklara ng UNESCO ang Banao Rice Terraces bilang isang World Heritage Site dahil sa kanilang kultural na halaga at ang kanilang kontribusyon sa agrikultura at kapaligiran. Ang konstruksyon ng mga terraces na ito ay nagpapakita ng kahusayan sa paggamit ng mga lokal na materyales at teknolohiya. Ang pagpapalagay sa mga bundok ay nagbigay daan sa mas malalim na sistemang pangirigasyon at agrikultura, nagbibigay ng patuloy na supply ng tubig sa mga palayan sa kabila ng kagubatan. Ang Banao Rice Terraces ay hindi lamang isang atraksyon sa mga turista, kundi pati na rin isang mahalagang simbolo ng Pilipinas at ng mga katutubong Ifugao. Ang kanilang pagkakaroon ay nagpapakita ng pagkakaugnay ng mga katutubo sa kanilang kalikasan at kultura sa kabuuan. Ang Banao Rice Terraces ay hindi lamang isang magandang tanawin, kundi pati na rin isang patotoo ng kahusayan ng mga katutubong Pilipino sa pag-unlad ng agrikultura at pangkulturang pamana. Tara at samahan niyo kaming tuklasin ang ganda ng ating mahal na Pilipinas. Mga pala yung aming homestay. Yan, kita yung view.
Austria. Orbis, marami. Sa Orbis po, marami. Ano pangalan niyo, ma'am? Maya daw, Maya. Maya, Austria. Apilis. Apilis. Yung asawa ko yung Austria. Ay, kayo po yung taga rito. Tapos yung asawa ko, taga-Pangasinan. Malawak lang siya. Yes po, ma'am. Ito na? Go, ma'am. Thank you po. Thank you. Ah, sige po. Bakit tayo wala kami tayo? Wala kami nag-live sa iyo. Pahala ka. Gutom na kayo, no? Saan? Gutom ka na? Gutom ka na? Oh, sure. Gutom ka na? Gutom na. Masama na ito yun. Ikaw ba? Ikaw kasi? Ay, gutom ka. Ako gutom na. Lagi naman.
Hay, nagmahal na naman ang gasolina. Buti na lang nandito ang Sakto Gas, kung saan kanilang gasolina ay sakto sa bawat litro at sakto sa inyong bulsa. Ano bang hinihintay mo? Mag-Sakto Gas na! Tara na't sa Sakto Gas magpakarga. Gasolina dito'y panalo ka. Sakto at pangmasa. Mag-Sakto Gas ka na. Mag-Sakto Gas ka na. Gasolinang puro at malinis pa. Sasakyan mo dito ay alaga. Sakto at mura. Mag-Sakto Gas ka na. Hay, nagmahal na naman ang gasolina. Buti na lang nandito ang Sakto Gas, kung saan kanilang gasolina ay sakto sa bawat litro at sakto sa inyong bulsa. Saka alam mo ba, meron din sila ditong LPG, argon, hydrogen, acetylene, medical oxygen, acetylene oxygen, butane canister, at mga high-quality safety devices, regulator, hose, at stove burner. Dito ka na sakto sa timbang, sakto sa presyo, at sakto sa budget nyo. Mura na, sa timbang sigurado ka pa. Mag-Sakto Gas na! Tara na't sa Sakto Gas magpakarga. Gasolina dito'y panalo ka. Sakto at pangmasa. Mag-Sakto Gas ka na. Mag-Sakto Gas ka na. Gasolinang puro at malinis pa. Sasakyan mo dito ay alaga. Sakto at mura. Mag-Sakto Gas ka na. Hay, nagmahal na naman ang gasolina. Buti na lang nandito ang Sakto Gas, kung saan kanilang gasolina ay sakto sa bawat litro at sakto sa inyong bulsa. Saka alam mo ba, meron din sila ditong LPG, argon, hydrogen, acetylene, medical oxygen, acetylene oxygen, butane canister, at mga high-quality safety devices, regulator, hose, at stove burner. Dito ka na sakto sa timbang, sakto sa presyo, at sakto sa budget nyo. Mura na, sa timbang sigurado ka pa. Mag-Sakto Gas na!